Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, this recipe is one of the family favorite, which is chicken macaroni salad. Normally ginagawa ito sa Philippines pag holidays like Christmas, yon, pag may bisita. Samahan niyo po akong mag-prepare ng ating chicken macaroni salad. Ito po ang kakailanganin natin sa ating chicken macaroni salad. Kailangan natin ng chicken breast, elbow macaroni. We need 1 can ng pineapple. We need carrots. We need green bell pepper, salt, black pepper, raisins, and garlic powder. So, ayan, buboil tayo ng water para sa chicken. Lagyan natin ng water. Lagyan natin ng salt. Yung ating salted water. Ilagay na natin yung ating chicken breast. Cover natin, then boil over medium heat for 22 minutes. So, habang nagpapakulo tayo ng ating chicken, i-prepare na natin yung ating macaroni. Mag-boil tayo ng water sa separate pot. Lagyan din natin ng salt. Yan, pakuluin natin. Kumukulo na yung ating water. Lagay na natin yung ating elbow macaroni. Sundin lang po yung instruction kung how many minutes siya maluto. Ito po is 8 minutes lang. And make sure na i-stir nyo ng every 3 minutes para pantay yung pagkaluto. Ayan, stir natin. Huwag nyo i-overcook guys yung macaroni kasi pangit na yung magiging resulta pag nag-watery siya. And habang nagpapakulo tayo ng ating macaroni saka chicken, prepare natin yung ating carrots and green bell pepper. So, ayan. Balatan natin yung carrots. I-chop natin guys. Yan. I-cubes muna natin ng maliliit. Ayan. Haluin muna natin ulit. Ayan, luto na siya guys. So, off na natin yung apoy. Set aside muna. Ayan. Luto na rin yung ating chicken. Off na yung apoy. Then, palamagin natin muna ng konti bago natin i-shredded. Next, yung green bell pepper naman. Alisan muna natin ng seeds. Slice din muna natin ng maninipis bago natin i-chop. Ayan, na-cubes na natin. Now, chop natin. Ayan, kailangan din natin ng sweet relish. Wala akong chop na, kaya ako na lang mag-chop. Ayan. Saka natin i-cut ng maliliit. There you go. Ayan. Natin yung ating chicken. Malamig na siya. Ito na yung ating shredded chicken.
sweet relish, carrot, green bell pepper, raisin, and pineapple. So, ilalagay natin yung ating macaroni sa big bowl, mixing bowl, and lagay natin yung shredded chicken. Yan. And toast. Haluin natin. Yan. And then, lagay na natin yung ating green bell pepper, pineapple, raisin, sweet relish, chopped carrot, and syempre yung ating shredded cheese, and toast. Gentle toast until well blended. Yan. Well blended na siya. Pwede na natin ilagay yung mayonnaise. Yan. Add natin yung mayonnaise. Yan. Mayonnaise and garlic powder. Yan. Toast until well blended. Yan. And put a black pepper, ground black pepper, and salt. Yan. Toast na ulit. Chilled muna natin siya sa fridge. Then serve. And yan. I-chilled muna natin siya, guys. Lagay muna natin siya sa tight container para malagay natin sa fridge. Kasi mas masarap siyang kainin ng chilled. Ayan. Chill muna natin. Para mamaya. Ayan. Kunin na natin yung ating chilled macaroni. Chicken macaroni salad. Si-serve na natin. Ayan. Ready to serve. Ayan. Ready to serve. Lagyan na natin sa serving bowl.
Ready to serve! Share and enjoy! Siyempre, tayo muna ang magta-try. Ayan. Try muna natin. Ayan guys, tapos na tayong magluto ng chicken macaroni salad. So, syempre, tayo muna ang unang titikim. Hot. Mayroong tira, you can keep the chicken macaroni salad for 3 to 5 days basta nasa airtight container siya. Ayan. Kailangan airtight container. Ayan.